Okay, game! Sunod! I doubt that whatever statute you have in life is is the same as what you'll get in love and relationships eh. Kahit pa gaano ka ka-successful, kahit gaano pala kalaki yung value mo, minsan parang hindi connected yun sa relationship eh. Kumbaga hindi siya magko-connect talaga. Magkahiwalay talaga siya. Masyado lang tunog komplikado yung sinabi niya, pero to sum up, ang sabi niya, hindi daw nagmamatter yung pagiging successful mo sa buhay sa pakikipagrelasyon mo. Puta edi wow! Tipong kahit gaano ka pa daw ka-successful sa buhay, gaano daw katikas yung na-build mong image, kahit gaano pa naging kasobrang taas yung value mo dito sa society, hindi daw connected yon sa relationship ang puta. Akala mo lang wala! Pero meron! Yung pagiging successful sa buhay, hindi connected sa pakikipagrelasyon? Hindi nga kayo papatos ng lalaking hindi financially stable or walang say sa usapang pera eh. Ano pinagsasabi mong hindi connected? Oo na! I'm sorry kung wala akong alam sa mundo! Di ba? Isa sa malaking factor na kung bakit kayo papatos ng lalaki or bakit kayo mangi-entertain ng lalaki, yung kadahilanan na yung lalaki kasi financially stable, may pera, may say, may narating sa buhay, high value sa society, professional, lintik yung source of income. Diba? May mga minimum na nga kayo eh. Minimum monthly salary bago nyo i-date or bago nyo man lang entertainin. Diba may mga minimum requirement na kayo na magkano dapat yung sinasahod ng isang lalaki bago nyo i-date or bago nyo man lang entertainin. Diba? Diba? So ano sinasabi nyo na hindi connected yung narating sa buhay sa pakikipagrelasyon? Tangina, patalino akong tao eh. Pero pagdating sa'yo, ewan ko, natatanga ako. Sa inyong mga babae pala, oo. Diba? Sa inyong mga babae, sa part nyong mga babae, oo, hindi nagmamatter yung narating sa buhay. Gawa ng kayong mga babae by just simply existing, basta humihinga kayo, kahit wala kayong narating sa buhay, kahit wala kayong pinag-aralan, kahit walang palitada yung pader nyo sa bahay, wala kayong kisame, basta magaling kayo magtututuwad sa TikTok, may lalaking successful sa buhay yan, jojowa sa inyo. So, oo. Sa part yung mga babae, hindi nga siguro nagmamatter yung narating sa buhay. Kasi nga, kahit wala kayong narating sa buhay, may jojowa sa inyo. 'Di ba? Kasi deserve nyong itrato ng tama kahit wala kayong kwenta. Yung iba, hindi ko nilalahat. Gago pa rin eh. Puro kayo ulol. Oo nga no, tama naman pala siya. Hindi talaga nagmamatter yung narating sa buhay. Sa inyo mga babae lang. 'Di ba? Wala kayong pinag-aralan. Halimbawa, wala kayong pinag-aralan, wala kayong sariling pera, wala kayong ambisyon sa buhay. Wala kayong narating sa buhay, talagang zero. As in zero. Pero magaling kayong tumuwad-tuwad sa TikTok. May jojowa sa inyo. Merong lalaki na dapat magtrato sa inyo ng tama. Kasi deserve nyo yun, di ba? Kasi deserve nyo yun. Kailangan jowain kayo. By just simply existing. Or else, misogyny. Pag hindi kayo pinili. Like for example, mataba kayo, walang pinag-aralan, walang talent, walang skill. Wala, basta babae lang kayo. Kailangan tanggapin at jowain pa rin kayo. Or else, misogynist yung lalaki. Ha? Tara na sa labas. Awat na. Ang titibay magbitaw ng mga ganyang litanya na hindi nagmamatter yung narating sa buhay. Akala mo naman, jojowa sila ng lalaking walang narating sa buhay. Di ba? Ang isang successful na lalaki, dadampot pa rin siya ng babae. Obra pa rin na dumampot siya ng babae na walang say at walang narating sa buhay. Pero yung mga babae na successful, yung may sariling pera, hindi sila papatos or entertain nga lang eh. Hindi sila kakausap ng lalaking mas mababa sa kanila. Di ba? Kasi alam nila yung worth nila. Ay putya, tama pala. Tama pala sila na hindi nagmamatter, di ba?
hindi pala nagmamatter talaga yung narating sa buhay. Like for example, isa kang lalaki na wala kang silbi, wala kang ambisyon, hindi ka nakapagtapos, palamunin ka ng magulang mo, wala kang say sa buhay, wala kang ambisyon, as in wala kang kwentang lalaki. Jojowain ka pa rin pala ng mga babae. Basta gwapo ka. Di ba? Basta gwapo ka. Ang labo, ang puta. Wake the fuck up!